Magandang hapon. Gising pa. Okay. Medyo madugo yung kay Ate Shai, no? Pero marami kayong natutunan, di ba? So, hindi ko ginaya si Ate Shai kasi hindi kaya ng utak ko. So, ang ginawa ko, true photos ko. So, since, at tatanong ko, sino meron DSLR na dala? Okay. Point and shoot. Ito. Cellphone. Okay, mamaya ilalabas natin ating cellphone. At the same time, mag-ano tayo about photography din. Mga konting tawag dito. Konting knowledge o learning o review para sa mga DSLR. Kasi actually, ang mas maganda talaga ang camera, ang photos, pag ang ginamit mo ay DSLR. Ang mga cellphone, hindi naman ito ginawa para sa photos. Hindi naman pang selfies. So, syempre, ginawa ito for calls, text, and okay. Pwedeng gumala. Patingin ng cellphone nyo. Pwede. Pwede. Patingin. Sir, sa'yo na lang, pwede siya. Pwede makita yung photo. Okay? Hindi yung kuha mo. Sige lang. Hindi yung mask. Okay? Patingin sa cellphone. Walang picture. Puro selfie. Puro selfie, ano? Okay, anyway, so ganito. So, magre-review tayo about basic photography. And then later on, talagang purpose natin ay photojournalism, di ba? So, ang sinasabi lang natin dito, kay Ate Shai, susulat tayo. Pero itong photojournalism, susulat din tayo. Pero with photos. Okay? Okay. So, what is photography? From the Greek words, photos means light. Graphos, drawing. So, it's drawing with light. Okay? Then, ito na yung mga technical details ng photography. Yung camera, mayroong point and shoot, mayroong SLR, single lens, yung lens. DSLR, mobile phones. Ano na siya? Tawag dito. Accepted na siya. Tapos yung storage niya, mayroong micro SD, may compact flash, ganyan. Yung lens, mayroong fixed, mayroong interchangeable, yung may mga lenses. Yan yung mga high-end na mga cameras. Okay. Then the flash, merong speed light, merong naka-built-in. So yan, alam niyo na yan. So ito, yung pagdating sa DSLR, mayroong tinatawag na exposure, triangle exposure. Ito yung aperture, shutter speed, saka yung ISO. Alam mo na yung di ba? Good. Pero sa mga cellphone ngayon, meron tayong makikita na ngayon na pag pinipindot nyo, nagigilaw, may ISO, yung ina-adjust yung light, so yun din yun. Okay? So, ang tanong yan, hindi mo pwedeng isa lang ang baguhin mo sa camera mo, kundi lahat yan, i-adjust mo. Sandali. Pwede bang hirap sa camera? Paikot natin para kung may gustong umiram o gumamit. Okay? So ito yung ISO, the measure of digital camera sensors, sensitivity to light. Yung shutter speed, ito yung the amount of time that the shutter is open. Mamaya explain natin. Aperture, the size of the opening in the lens when a picture is taken. Okay. Ito yung example ng ISO. Ito yung pag nakita nyo sa camera, ito yung octagon na parang may mga blades. Yan ang aperture nun, pag binuksan nyo ng malaki, ibig sabihin, papasok ang maraming light. Pag maliit lang na bukas, yung open, konti lang yung light. So, ganda ng camera. Yun ang DSLR. Okay. Kung may magtanong, okay lang din ha, i-interrupt nyo ako. So, for example yan. So, aperture na yan, so hindi ako masyadong gumamit ng flash. Para mas maganda yung, kung maganda naman yung, hindi mo kunin mo yung flash, huwag kayong masyadong mag-rely sa flash.
kung maganda yung, for example, mayroong mga ganyang klaseng result. Okay. Ito yung aperture sa gitna, dito yung mayroong depth of field na tinatawag. So para ang focus ng subject mo doon lang sa insect. Okay? Ito yung shutter speed. Pagbukas ng ng aperture, ito na yung bilang o yung speed ng seconds kung gaano katagal o gaano kabilis o gaano kabagal papasok ang light. Okay? So dito, pakita nyo, kung gusto nyo, katulad ng sa mga action, mga sports, minsan makikita nyo, naka-freeze yung mga eksena, di ba? Because ang ginagawa is mataas na shutter speed. Okay, ganito yun. Ito nasa kaliwa, ito yung babagal na shutter speed. So kaya makita yung medyo smooth ang flow. Yung nasa dulo, ito yung mabilis, yung mataas na shutter speed, kaya halos kita nyo yung attack ng mga tubig. Okay? By the way, yung mga schools ba meron kayong DSLR? Okay, sige, okay. Itong ISO, pag hindi na kaya ng shutter speed at saka ng aperture, yung tamang light o timpla, papasok ng ISO. Okay? Ang mayroong mga camera ngayon hanggang 8,000, may mga 10,000 na, para lalo pag ganitong madilim na venue, ISO ang ginagamit ko. Okay? So, meron tayong mga cheats, kung tawagin, para ito yung guide nyo. Ngayon, sa DSLR, meron tinatawag na mag-white balance. May makita yung auto, may daylight, may flash, may ganyan. So, depende. So, makita yung sample ng watch. So, makita yung timpla, yung exposure ng bawat isa. Trinay ko yung auto, daylight, shade, tungsten, saka fluorescent. So, yan ang mga itsura ng kulay ng photo nyo. Okay. Yung focus selection will to place the sharpest focus on the image. Meron tayong nasan tayo magkaroon. Kaya, TV, ikaw ang So, yung focus, ito yung sinatawag ng focus. Diba? So, makikita nyo dito, may distance dito sa ka-focus kung lininawan nyo hindi. Okay? Pwede yung itry yan, hiramin nyo para makita nyo yung focus. Okay? Pakita mo yung focus, kung saan ka mag-focus. Ito yung umiikot sa lens. Ito yung lens, ito yung eye of the camera. So, merong iba-ibang lens. Merong macro, pag gusto mong magandang product shot, yung mga insekto, yung mga detail, macro shot yun, macro lens. Pag zoom lens, kung malayo ka, gusto mong palapit kasi hindi ka makapunta doon, zoom lens ang ginagamit natin. Usually, pag kunyari, nag-cover kami kay President, zoom lens ang ginagamit namin kasi hindi kami makakalapit. Kasi hanggang dito lang yung namin. Meron kaming certain area na prescribe ng PSG. Dapat hanggang dito lang kami. So, ang ginagamit mga reporters, yung zoom lens, para mas malapit kaming pool. Okay. Meron namang wide. Ito yung pag-group picture. Imbis na ikaw ang lalapit, pag ikaw lalayo, may gagamit ka ng wide lens para sakop ang lahat. Okay? So, yung basic photo tips. Cheese. Keep it simple. Sweetheart. Okay? Subject should face the camera, syempre. Okay? Get the whole subject in the frame. Avoid unnecessary cropping, mergers or overlapping, and subject to background confusion. And rule of thirds. Sino nakakalam ng rule of thirds? Okay? Ginagamit niyo ba yun, rule of thirds? Kung mas madalas nasa gitna yung subject niyo. So, kasi ang rule of thirds, later on, makikita nyo, it makes the picture stronger. Nag-create siya ng stronger picture kesa sa gitna siya. Pero minsan, lalo na pag symmetrical yung background nyo, pwede naman center yung subject nyo. Okay, fill the frame. Meron tayong frame, hindi na frame. Kung hindi nyo kaya, pasmado kayo, hindi nyo nagsishake ang hands nyo, you can use a tripod. Pero kung wala naman, pwedeng may patungan kayo ng kamay nyo, pwedeng ganyan.
or sumandal kayo sa wall. Kung may wall. Okay? Ito pa, avoid dependence on image editing tools. Huwag masyado, laging naka-Photoshop, laging naka-Lightroom. As much as possible, i-edit nyo na yung comment, yung subject nyo, o yung photo nyo. Nagsasabi ko. Unless kilala niyo yung tao, okay lang niya. Pero hindi siya maganda kung nakatalikod. Hindi naman kilala kung sino yun. Lagi yung iisipin kung sino yung may viewer kayo. Pag pinakita niyan, hindi naman lahat kilala siya. Di ba? Okay. An example ng bad shot. So, makita yung babae. So, pag ganyan naman, nagkikita naman kayo pag pinis ang shooting niya, di ba? Tapos, yung lalaki, kung makikita nyo, parang meron corona sa i-avoid nyo yun. It's either kayo ang kumuha ng angulo kesa basta kuha na kayo ng kuha sa isang lugar. Umikot kayo, o kaya makita nyo, titingnan nyo naman kaagad eh. For example, yung lalaki may corona, which is hindi naman bagay sa kanya. Yeah. Ito yung avoid usually the cropping. It's better na kumuha kayo ng full shot. Then later on, i-crop nyo. Mahirap kasi yung naka-crop na, kailangan pala ng background, hindi na ma-crop, hindi na ma-enlarge. It's better na katulad sa right side. Pinunong ko siya ng medyo wide, pero kailangan pa lang i-crop. So, madali. Okay? Ito yung overlapping. Ito. Always remember that these are just guidelines. Okay? Sometimes breaking these rules, guidelines can have a better effect on your image. For example, yung bata, kahit hindi siya nakaharap, pero makikita nyo, maganda yung composition ng picture. Tapos makita nyo na meron, pag nakita nyo bata, meron siyang curiosity kahit bataas sa kanya, yun ang nakikita nyo, yun ang pinapakita nyo sa viewer nyo. Ito yung creative elements. Ito ang importante, yung mga composition sa picture. Yung pattern, kailangan may lines, may shapes, may colors. Yung texture, give the image the effect of realism. Parang ito yung sinasabi natin siya na may yung five senses. Yung pag nakita ng viewer nyo, kung pagkain nyo, parang magugutom siya. Kung nakita niya maganda yun, o bakit yun, madidiri siya, o kaya maawi niya, parang yun, ganun din sa photos. Lights and shadows. Okay, ito yung sample. Usually, pag mga concerts, ang hirap kumuha ng picture. Diba? Pangit din pag mayroong naglalagay kayo ng flash. So, mas maganda kung piniplay up nyo yung lights ng stage. So, ginagawa ko ng ISO. Tatasan natin, bababaan nyo yung aperture para mas maraming quantity ng light, pero effective naman. Saka yung shutter speed, lalo na pag may action. So, para depende rin sa inyo kung gusto nyo makita yung action ng tao, blurred, okay din yun. It takes action. Pero kung gusto nyo ma-twist yung action ng tao, yan, gumamit kayo mataas na shutter speed. Yan. So may foreground. So makita nyo na yung mga sample ng product shots. So makita nyo sa right side, mayroong depth of field. Depende sa inyo. Kung gusto nyo na mag-focus yung dalawang code, pwede yung dahil sa aperture, pwede yung i-adjust para mas maganda yung depth of field yung result. Yan yung frames, yung lines, yung angles. So yung bata doon, hinintay ko. Ito pa, if you want to get a good photo, you anticipate, magkaroon ng patience. Kung nakikita, i-anticipate nyo na baka pag ganun bata, makuha nyo yung below tops niya. So you anticipate anyway, and it pays off. Yung bata na nasa ano. Tapos yung pet, ang hirap kasi malikot, gusto ko lang makuha yung mata niya between sa cage. Tapos yung sa right side, yung babae, kukunan ko lang sa biglang humarang yung cellphone, magsiselfie sila. Tama-tama yung bukas na niya, na-capture yung mata niya.
Yan. Kung kukuha kayo, hindi lang isa lang. Kumuha kayo maraming angles para makapili kayo. Kung makita nyo, kaya it takes a lot of patience and anticipation. Usually, pag photojournalism, you suggest, pero hindi nyo i-stage na gawin mo to, gawin mo yan. Hindi siya photojournalism. Okay? Unless siya, pang magazine, okay lang yan. Then yung stage siya. Yan. You play with the different colors. You play with the angles, different heights, hindi puro straight lang. Baka makita nyo maganda yung tulap. Okay din yung stairs, pero maganda kung may human interest, kung may tao, na hindi tayo may dumaan na tao. So, yung color. Yan. Yung sa gitna, pwede siya maging rule of third eh. Alam niyo ba yung rule of third? Yung may 9 lines. Kahit sa cellphone nyo, makikita niyo may grid na tinatawag. Sa grid na yun, mayroong 4 points na intersection. Doon nyo ilalagay yung sabi nyo para mag-create kayo ng rule of third. Pwede yung nasa gitna na yun, yung mountains, pwede yung ibaba para magkaroon din ng rule of third. Pero maganda pa rin siya as a result. Yan, you break the rules. For example, yung sa gitna, actually overexposure yung background. Pero gusto ko makreate yung actor. So, yan ang nangyari. So, you play with your camera. Yun ang maganda sa DSLR. You can play with it. Ang cellphone, di masyado. Kahit yung point and shoot, pwede nyo gamitin yan. Practice nyo lang. Okay. Do you know what's the best camera? Canon? Nikon. Sino pa? Ano pa? Sa cellphone. Okay? Sige. Papakita ko sa inyo yung best camera. So yung sabay. The best camera is the one you have when you need it. Kahit ano pa siya, pure ang tatakong mo. Pag kailangan ng Excel na yun, ikaw nakaka-capture. You have the best camera. Okay? So, nasa practice lang naman yan. Okay? How can you tell if an image is a good photograph? Well exposed, syempre. Well composed, evokes feelings and emotions, tells a story, tells something about life, because it makes you stop, think, and ponder. And it moves you. Yun ang importante. Kung ako ang story minsan napapaiyak kayo, yung mga photos na nakaka-move sa inyo. Okay? So, balik na, punta na tayo sa photojournalism. Walang question about basic photography? Wala? O, later na lang. Sige. Okay. Mahilig ako sa ulap. Hindi ako kumukuha ng blue sky lang. Naghihintay ko ng mayroong ulap. Kasi nagpapadagdag na ng story. Okay? Then, principles of photojournalism. We rely on photography for a variety of needs, for our own albums, to remember people and events important to us, people who are no longer with us. So, yeah. Photographers make formal photos. Technical and architectural photographers use photos as instructive tools. Advertisers make photos to sell products. So, importante ang photos. Okay? Photojournalists, on the other hand, make photographs to report news based on accepted journalistic standards, to communicate to a mass media audience, to tell a non-fiction story. Okay? Kahit puno lang siya, mayroong nakalagay na the big story. May storya. It's about yung land of victims na naglagay sa mga pangalan. Diyan sa puno. Dating Secretary, DOST Secretary de la Peña, Fortunato de la Peña, holding a gold bead. So
So, in-emphasize ko lang din yung gold bead. Kasi kita naman si Secretary Balanga. Photojournalism is a language unlike words. It has no past, it has no future, but it transcends cultures, speaking directly to our emotions. It is a slice of life. Nakikita niyo ba yung puno na yan, tapos may black? Yan yung nangyari sa Guimaras, nagkaroon oil spill. Ganyan kakapal ang oil. Okay. Photojournalism style photos always include catlines to help give the word context. Nevertheless, it may not be the words, but a visual image tied to an important event that we remember. Okay? The power of the visual image has become more important, not less as we migrate much of our news to the internet. These principles can be adapted to many kinds of journalism, from video to magazine. Practical principles, ito na, photojournalist na tayo. Okay, may photo na tayo, lalagyan lang natin ng caption. Kung maganda ang ating photos, pag maganda pa rin ang captions nyo, panalo ang ano nyo. Okay? Focus on a single frame feeling center of interest. Generally, no more than 2 or 3 people, no more than a few objects. A clean, contrasting background, sometimes photojournalists call this the poster effect. So, pag gumawa din kayo kanya press con o ano, hanapin nyo rin yung angulo o background din. Hindi lang puro tao. Titingnan nyo yung angulo ng, o yung background ng kinukulang sa akin. Baka mayroong soft drink sa baba, sa ilalim, o sa likod, may dumaang waiter, kikita nyo lahat yun. Para makakreate ng magandang poster effect. Okay? That is Secretary de la Peña. Kneel, climb, on a chair, crouch, lie down, kahit ano, matambing-tambing kayo, shoot down, a stairway, get off your butt. Good photojournalists are always moving. Kung nakikita nyo kami, paikot-ikot kami kanina. Kasi humahanap kami ng magagandang angulo. Hindi lang kami nag-stay ng isang shot, okay na po. Kasi marami kayong makikita magagandang angulo. Okay. Sabi sa akin ng mentor ko, bago-bago pa lang ako, kung gusto mong kumuha ng magandang photo, huwag kang mahihiya. Okay, dapat makapal ang mukha. Hindi naman makapal ang mukha. Kailangan meron din alam nyo kung paano, yung ethics mamaya papakan natin. Pero kung gusto nyo makakuha ng magandang, kung mayroong opportunity na once lang, grab it. Kahit sabihin nyo, huwag kayo mahihiya, kasi ito lang yung chance sa pag-lifetime nyo na makukuha nyo. Okay? All subjects easily identifiable must be named. Journalism is about people, okay? Not abstract art. Most editors will reject photos without idents or identities unless they are used as generic illustrations. Okay? Move in, move out, move high or low, and keep on clicking. You'll have more to choose from and you'll more have a strong image. Pixels of lalo ng mga cellphones ngayon, mga cameras. Kaya ubusin mo, hindi mo uubos. Hindi ka tulad doon na yung ano lang, may mga, yung unang mga cameras, mga 12, mga negative lang. Yung 12 na yun, parang pipiliin mo pa yung tama. Ngayon, ubusin mo. Tingnan mo kung maganda, hindi, ulitin mo. Hindi ka tulad doon, yung mga negative doon. Gan 12, may 24, may 36 shots. Pag mali doon, mali pa, kasi hindi mo pa makikita yon, palpak, hindi ka na makakuha. Kaya ito maganda, ngayon sa mga DSLR, sa mga cellphones, kuha lang kayo ng kuha. Huwag kayong tamad na kumuha na, okay na ito, maganda na ito, baka mayroon pang mas maganda. Okay? Yan. Make your shot stand out from the rock. For example, lahat nangyari, group photo, pupuha kayo dyan. Gusto mo, parang iba ka, dito sa side, dito sa kabila, tumuntok sa taas, para point, So, kumuha kayo ng marami angulo na gusto nyo may iba naman sa mga ibang kumukuha. Okay? Try to make the scene appear natural, as if the subject were involved in something and the photographer just happened to come by. Usually kasi pag mga
mga black, kagiya ka agad. Pag akyat pa lang, nakikita yung nag-uusap na, kumuha na kayo. Mas magandang mas natural kaysa yung mga formal na pang press release. Okay? Good photojournalists carefully analyze the light falling on their subject and find an angle which best enhances the scene. For example, merong group photos, merong lilim, so makikita nyo may mga ganon. Nakakaano ba kayo? Hindi maganda yung kunan yan. So usually gumagamit ako ng flash para magpantay lahat ng kulay. Or it's either sila ang papuntahin mo sa lilim, ikaw nasa arawan para magpantay ang kanila. Kasi ang parang ng mataas tapos yung ikaw walang araw, tapos yung kasama mo yung araw. Hindi rin maganda. Tsaka lalo na pag mga gumagano, mataas ang araw. Kaya usually mas maganda kumuha ng before 10 o'clock a.m. or after 3 p.m. Wala nang masyadong araw. Ito, yung mga blurry, yung sa pinopost pa natin sa Facebook natin, sige blurred na pinopost pa rin natin. Tingnan natin, piliin pa rin natin mga natin, photos. Focus faithfully, stay steady. Okay, do not submit poorly exposed photos for publication, no matter how much you like the image. May mga ganun eh. On the other hand, be careful to expose naman. So yung tama lang. Okay? Get out there and shoot. Photojournalists are to a person not to be counted among the TV. Ito yung mga mahihiyain. Katulad niya, kung may mga bisita kayong mga VIPs sa school, tapos kayo na-atasan, kung kayo mahihiya, pwede kayo lumapit. Pwede kayo kumuha. Huwag naman masyadong, alam niyo naman kung paano kumuha na hindi na nadidistract yung mga guests niyo. Okay? Okay. Good captions in photojournalism. Check your facts. Be accurate. Incorrect information loses photo's credibility. So parang gumagawa ka rin ng news article. For example, si Governor Vilma Santos, hindi na siya mayor. So kailangan niya siya with Secretary of Department of Education, si Ma'am Yones. So dapat i-check niyo yung facts niyo. Describe something that isn't obvious. Describe details of the photo that are not obvious, like the location, the time of day or year. So minsan nilalagay natin dyan, for example, DOST-STII Secretary Fortunato de la Peña visits the exhibit at the Regional Science and Technology Fair held in Robinson's Place. So may ganun dapat. So para malaman ng viewer, dito pala nangyari yun. At kailan. Okay? Do not start a caption with certain words. Minsan yung meron doon for example yung tao, hindi natin sabihin the DOST Secretary. Pwede natin sabihin, DOST Secretary, wala yung DOST Secretary Fortunato de la Peña. Okay? Pwede i-awin na natin from left. Usually, kung kilala lang natin yung isang tao, pwede siya na lang. DOST Secretary Fortunato de la Peña with other than guests, yun na lang. Kasi siya naman importante. Okay? Identify the main people in the photo. Mga yan, importante tao, so you have to name them according to their, for example, si Senator Bamakino should be placed, or should be mentioned first before the other congressmen. Okay? Be as specific as possible. This advice goes hand in hand with being accurate. Magaling din siya. If you're unsure of where the photo was taken or who is in the photo, find out. Mag-research na rin kayo. Magtanong din. Same thing with news writing. Label historical photos properly. Ito, konti na tubo. Diba? So, i-label nila kasi archive yan. So, hindi lang nyo, i-mention nyo lang kung kailangan saan. At kung anong date. Use the present tense in captions.
lagi may present tense. For example, president, kahit kahapon pa yan, sa mga mayor, president, president, mayor, Rodrigo Duterte, inspects, lagi present tense. Okay? Kasi parang it's happening right now. Yun. Avoid humor when the photo isn't intended to be humorous. So, for example, yung isang examiner ng scholarship, hindi ko siya tinuna para pagtawanan, kundi para maging inspiration sa ano. Tapos itong mayroong Down syndrome, kahit sabihin may Down syndrome siya, meron siyang talent na mag-weave. Okay. Always remember to include credits and citations. Kung hiniram niyo siya, hindi yung meron nakalagay ngayon sa CPTO, credit to the owner. O kung alam niyo, kilala niyo, i-mention niyo, i-credit niyo, photo by, ganyan. Use the caption to tell the reader something new. Kung kung hindi naman alam ng tao kung ano yan, pwede yung maglagay ng 7 lakes of Laguna. Tapos explain niya, explain mo. To avoid making judgmental statements, parang editorial din. Huwag tayo masyadong tayong sasabi ng something na parang sa personal natin. Unless nakausap natin yung tao, pwede natin i-quote sa natin sa captions. Do not worry about the length of the caption. Kung kailangan naman na magano, kasi usually, pag sinabi caption, usually 2 to 3 sentences. Pero you can make a paragraph to describe the photo para ma-explain at maintindihan ng mga viewers. Write in a conversational languages. Yung mga walang jargon, walang ano. Direct to the point, pero ano rin siya, laymanized, lalo pag mga medyo scientific. Include essential story items in the captions. Stories that accompany photos tend to be about something specific. Obviously, tell a story. Nakakadagdag din yung mga unessential. Ito yung mga specific, ito yung mga details. So, determine what punctuation should you use. Kung isang tao lang ang tanong, pwede lang secretary photo natin lamin. Walang period, walang punctuation mark, walang Okay, simplify description of sequence captions. Kung tatlo ang pinakita nyo, isang caption lang siya. And you describe what's happening. Okay. That's why bibigyan ko kayo ng kopya. Ito, identify when photos have been digitally altered. Ilagay nyo lang photo illustration. Pag medyo inayos nyo yung photo na luma o ano. Considering using a caption writing formula, ito yung noun, verb, yan, bibigyan ko kayo kung paano gumawa ng caption. Okay. Ito pa. Ito yung ethics noun. Avoiding caption mistakes. Do not be arrogant. Avoid making assumptions na parang akalan, iniisip nyo alam na ng buong bayan. Don't make assumptions. Okay? You explain to them. Make sure you aren't sloppy. Remember that when you print is considered fact. Kung ano pinost nyo, ina-expect ng tao, nag-research kayo, ito yung tama, kaya maniniwala sa yung tao. Doon magiging credible kayo. Okay? The photo and caption should complement each other. Okay? Ganun din. If it's simple, the subject should face the camera. Get the whole subject in the frame. Rule of thirds, fill the frame, use a tripod. Avoid the dependence of image editing tools and software. Okay. It's about people. Photojournalism is about people. It's about emotions. So, ito lang yung about photojournalism. Kaya kung meron kayong questions, tomorrow, kakatayo, field trip, titignan natin, babantayan namin. Pwede kayong lumapit sa amin kung paano, pwede kayong tutulong kami to make a photo and then to have a caption of that kinds. May question ba? Wala na po akong